Before you start, there's a tons of legit ways to make money online. Not every business model is right for everyone. So in this video, gumawa ako ng 5 days series kung saan ituturo ko sa iyo at i-educate ko sa iyo paano magsimula ng e-commerce business. How to start an e-commerce business. I'm Gregorio at nakabase ako dito sa Cavite and I've been doing e-commerce since 2017. So magti 3 years na din ako sa e-commerce ko. Dito sa training episode na ginawa ko, i-educate kita at ituturo ko sa iyo ano yung mga experience ko, ano yung mga natutunan ko, ano yung mga posibleng makatulong sa iyo once na nagsimula ka na ng e-commerce business mo. Before you invest time and money into a business idea, take a minute and learn about different business models. Too many people na nagmamadali sila dahil iyon ang sinasabi at tinuturo sa kanila ng mga guro or kung sino man yung nagsasabi sa kanila. And after that, nare-realize nila na once na sinimulan na nila yung business model na meron sila na tinuro sa kanila, naiisip nila na hindi pala para sa kanila yung business model na yon. Sinimulan lang nila pero hindi nila natapos. Una, na-frustrate sila, hindi nag-work yung mga tinuro sa kanila. Disclaimer lang na yung mga itinuturo sa atin, malalaman mo lang yan kapag nag-work sa'yo once na in-implement mo siya. So okay lang kung hindi siya nag-work sa'yo basta in-apply mo siya. So dahil doon, natututo ka. Dito sa unang episode ng video series natin, pag-uusapan natin yung 4 na business model pagdating sa e-commerce. So top 4 yung pag-uusapan natin. Let's talk about them one by one. Number 1, research private label ideas. Para magkaroon ka ng idea dito sa private label ideas na to, ito yung mga produkto na existing na at binebenta na online. Okay? So maraming mga example dyan. Idea number 1, pwedeng mga water bottles, pwedeng essential oil, pwedeng yung mga party games, phone accessories, tracking device, marami pang iba. And also, yung mga product na to is makikita mo to sa mga iba't ibang mga website like sa Amazon and mga international website. Yung iba naman ng mga private label products na to is meron na silang kanya-kanyang website. So madali na lang sa'yo kung para hanapin mo yung mga product na yun. So yun, pwede mong simulan, pwede mo ring ibenta yung mga product na meron na sila. So existing na yung product na pwede mo ring ibenta. Ibig sabihin, kilala na at meron ng brand. Number 2, research product on existing e-commerce website like yung Lazada, Shopee, eBay, so kung ino mang yung mga sikat na mga website. So dun sa mga website na to, sa e-commerce website na to, marami kang makikita ng mga products na pwede mong ibenta. So it's a part of product research din. Meaning, maghahanap ka ng mga product, hanapin mo yung mga product na yon, and makikita mo doon na sobrang daming product na pwede ka palang ibenta. Isa sa mga example na ginawa ko before, naghanap ako ng product na watch. Ang hinanap ko is smartwatch. So ito yung isa sa mga example product na binenta ko before. Itong watch na nakikita mo, itong watch. And naghanap ako sa online dahil maganda yung reviews niya, maganda yung quality, maganda yung features. So nakuha ko yung product na to sa Lazada, pero yung syempre yung binili ko siya, ship from abroad siya. Doon siya nanggagaling sa ibang bansa pa. So naghihintay ako ng 7 days up to 10 days para makarating yung produkto. So ngayon, nung pinocure ko, bumili ko ng maramihan, like for example, 50 pieces, 100 pieces bumili ko. And then, yun yung binenta ko online. Pero bago ko siya ibenta, syempre, itinest ko muna siya dun sa market. So nag-advertise muna ako, pinromote ko muna yung product na to para malaman ko kung talaga bang magwo-worth yung product na to. And after na nag-worth, na nakita ko na maraming nagre-response, maraming nagko-convert, maraming bumibili dito sa product na to. So sinimulan ko na siyang i-advertise talaga at seryosohin. Gumawa na ako ng mga multiple videos, multiple campaign, gumawa ako ng website para dito, worth at marami kong nabenta dito sa product na to. And hindi lang Lazada, pwede ka rin maghanap ng mga products sa Shopee na pwede mong ibenta at simulan. So kailangan mo lang talagang i-promote. Maraming mga products sa Lazada, maraming mga products sa Shopee na hindi nakikita ng tao na maganda yung quality, maganda yung produkto, yun lang. Kaya hindi nila nakikita. Syempre, walang nagpo-promote. Makagamit mo yung idea na yon sa pagsisimula ng e-commerce business mo. Number 3, dropshipping. Kung hindi ka pa pamilyar sa dropshipping, dropshipping is when a vendor fulfills orders from a third party and has them shipped directly to a customer. Ibig sabihin, ganito lang yan.
ikaw mag-a-advertise ka ng mga product mo. For example, sa Alibaba, AliExpress, maraming mga product doon na pwede mo ring ibenta. I-advertise mo yung mga product na yon, ikaw na yung bahalang magpatong ng margin, magkano yung profit na kikitain mo. Ikaw yung magbabayad, of course, doon sa Facebook advertisement. So, every time na merong bibili doon sa mga product mo from your online store, kung Shopify man yan or other platform, i-fulfill naman yon supplier mo. So, sila na yung magbahalang mag-fulfill nun, sila na yung bahala sa inventory. So, yun yung advantage ng dropshipping. Hindi mo kailangan ng inventory. And disadvantage lang sa dropshipping is mataas yung competition dahil international nga yung minamarket mo. And kung magda-dropshipping ka dito sa Pilipinas, bibihira lang yung may mga ganong services sa Pilipinas na ikaw yung mag-advertise, tapos sila na mag-fulfill, sila na bahala sa inventory, tapos sila na magpapadeliver sa mga customers mo. So, ilan lang yung mga kakilala ko na merong ganong services na ginagawa, and medyo challenging nga dahil kung magda-dropshipping ka dito sa Pilipinas, kukunti lang yung pwede mong ma-market. Pero you can try it naman kung gusto mong simulan yung dropshipping business. Pwede mo rin siyang aralin para mas matutunan mo pa siya. Number 4 na tayo, Research Print on Demand or yung POD. Print on Demand is a process where you work with a supplier to customize white label products like t-shirts, like mugs, or even yung mouse. Kahit na itong mga phone case, pwede mo yang white label. Ibig sabihin, yung mga supplier mo, ipapasa mo lang yung mga order mo at bibigyan mo sila ng design. Based dun sa website mo, kung ano man yung design na in-order nila, dun sa supplier mo, sila na bahalang mag-print nun. For example, dito sa mga t-shirt, kung ano yung design na binenta mo online, like mga Bible quotes sa t-shirt na binebenta mo, papasa mo yun ngayon dun sa yung mga third-party supplier. Sila na yung magpiprint nun, sila na rin yung magpapadala ng mga orders mo sa customers mo. So, ganun ang nagwo-work yung POD. Hindi lang t-shirt, marami pa. Ballpen, any products, mugs na pwedeng i-print on demand. And ang maganda dito sa print on demand, sarili mong brand. No? Hindi ito yung dropshipping na sa kanila yung product. Hindi ito yung private label na sa kanila yung product. So, dito sa print on demand o POD, sarili mo yung brand. Pwede kang magpalagay ng sariling brand. For example, inspirational quotes, buy, pwede mong lagay yung logo mo. So, ikaw yung bahala. Kasi nga, brand mo yung binebenta mo. Product mo yung binebenta mo. Nakipag-partner ka lang sa isang third-party supplier para i-print, i-customize yung mga product na binebenta mo through print on demand or through online. That means, you don't pay for the product until you've actually sold it. So, hindi na ako mag-iisip na, kailangan ko bang mag-stock ng inventory, bumili ng mga produkto, lang mga print-on-demand products ko para lang ibenta online. So, hindi na yun ganon. Hindi na yun ganon mangyayari. I hope na marami ka natutunan dito sa ating first episode. Sa mga susunod na araw, sa mga susunod na upload ko, make sure na lagi mong i-check yung email mo, or kung napanood mo naman to dito sa YouTube, make sure na mag-comment ka sa ibaba, i-like mo, and mag-subscribe ka para ma-notify kita sa mga next episode e-com training na i-upload ko on my channel. Kung meron ka mga questions, mga katanungan, let me know on the comment below. Mag-comment ka lang sa ibaba and I'm very happy na sagutin yung mga questions mo. Once again, this is Gregorio. See you on the next episode. God bless and take care always. Peace.